kayo ganun? Ba't kayo ganun? Hindi siya one click. So mga sir, mga boss, sa mga may alam dyan about sa dito sa motor na Aerox 155 version 1 po ito. May tanong na po ako kung ba't ganon siya. Wala pa naman itong isang taon. Actually bagong bago pa po ito, pero halos araw-araw ko po ito ginagamit pagdi-deliver ng food, kasi yung trabaho ko is I'm a food panda rider. Pero sa mga nakaraang araw, kasi dito sa Davao masyadong umuulan, tsaka may mga baha din. Hindi naman talaga maiwasan na hindi kami dadaan sa mga baha na lugar. May mga video din ako na sumusulong ako sa baha. Pero hindi naman ito first time nangyari sa akin. Nung kasagsagan ng ulan at medyo mataas yung tubig, hindi naman siya ganun na pero nung time na na-pick up ko yung order, then nag-start ako ng engine, ganun siya. Hindi siya nag one click, hindi siya nag-start agad. Pero ngayon ko lang na-start ng ganun, na parang pangatlong beses ko sa pinindot para mag-start, pero ayaw pa rin. Pero ano kaya mga dahilan ng mga sir? Please can you comment down below my video. Pagkatapos na ma-upload ko nito, sana po ako inyong matulungan. Gamit ko nga pala ngayon ay itong DIY ko na gawa, parang lasing. Balik ko tayo. Gamit ko po ngayon ay ito pong aking DIY na CP holder or chain mount CP holder sa helmet ko. Ngayon so tinisting ko muna kasi kagaya nito ako bigla siyang namamatay. Okay, ba't kayo? Ba't kayo siya ganun? Franz! Ay! Yan! Di ka motor dito? Ah? Ay, tama din, no? Ha? Aldiloy? Oo. Maniid ako dito. Sige. Isa ko. Mga boss, mga sir, kung na pansin nyo po nung bigla akong nag-brake o nag-apply ng preno, biglang namatay, wala naman. Ano kayo mga dahilan nito, ha? Ganitong senyales siguro.
kailangan ko na siguro mag-change oil, gear oil or engine oil. Balik na tayo. So ayan na nga, after nagtaka kung bakit ba't ganun yung start up ng aking motorcycle. Gamit ko pala is Aero. So yun, bago pa lang ito, wala pa po itong 6 months. Yun, may content na tuloy tayo nga. Instead na ititesting ko muna itong ginawang DIY na cellphone motor na kit mount. Gamit ko po pala nito ay gamit ko nito is yung mga lumang interior. May mga interior kasi ako sa SRM na mga sila na mga pinamputo. So hindi ko tinapon. Naisipan ko kasi paano sa remedyo kasi noon kasi pag nagkuha ko ng video, hinahawakan ko na yung cellphone ko sa kamay ko, sa kamay dito, sa maliliit na okay naman siya, pero may minsan kasi na parang medyo alanganin, medyo gusto mong humawak dito or may mga biglaan na gusto mong mag-try no, diba? So ano kasi parang delikado, siyempre delikado din sa cellphone mo pagka malaglag, parang wala naman tayo ibang gamit. So yun na nga, kaya ko pa naisipan yung gumawa na gumawa na yung so ayun guys, yung mga sir kung mapapanood nyo itong video na to tingnan nyo po yung nakikita nyo ang dashboard ko. Takbo ko lang nito ay 7,000 plus 7,050 yung takbo ko lang nito. So bago pa talaga ito siguro naging ganun siya hindi pa siguro mainit yung makina ng ating motor or ano ba, hindi ko siya wala pang edit pa siya pero try ko mamaya pero nung biglang namatay yung makina yung biglang kong pag-preno pero nung ni-start ko siya okay naman 1 minute naman pero nagtaka lang ako kasi namatay yung makina bigla ako nag-trail and nagkaroon din tayo bigla ng isang magandang I mean hindi naman ito maganda siguro pero isang para sa akin magandang content na yon na ito sa mga beginners na rider
Pero hindi pa po beginner, matagal ako nagda-drive ng motorcycle. Single pa po. Siguro mga 20 years po ako nagda-drive. Pero ngayon na po ako nagda-drive ng motorcycle. Ay, hindi naman sa first time kasi may GSXR ako noon. GSXR 150. Kaso hindi pinala. Hindi napasakit. So ayun, pinalay ko sa kapal. Ganun talaga buhay. May mga bagay na hindi pangat sa'yo. May mga bagay din na hindi ko sa'yo. O, ganun yun. So, ito ngayon, yung Aerox na gamit ko ngayon. Siguro, gamit ko na happy. Magiging happy ko talaga. Alright, shout out sa'yo, boss. Hindi ka homes kabatian. Dito na po tayo ngayon. Welcome na po pala sa vlog po ano. So siya sana nasisimulan ko na siguro ng mga pag-vlog ng motor mo. Magandang content ito na kasi ako po ay hindi nagtuturo paano paano ganito ganyan. Ako po ay nagtatanong sa mga experts sa mga kita nito sa video na to. Patunood itong video na ito, yung mga katulungan ko ito kaya na sinabi ko kasi na sana may matakalan ko ng sagot regarding sa para question ko si Glenn nga pala guys, hindi po ako pumasok ngayon kasi hindi ako nakapagod na nakakahanda. Feeling happy, feeling ko na nagsiday ako talaga kasi grabe yung trabaho namin last few days. Straight yung ulan. Baka ulan, ginaw yun. Kanina kasi pag-isip ko, sabi ko sa sarili, mag-day off na ako ngayon, hindi mo na ako babiyahin. Kasi kumotor ka, nakapagpahin na rin. Kunting test na lang kasi po, isang unit po. May isa kasi ako unit na isa rin, so hindi pa naayos. Hindi pa sa naayos. Sikapin natin maayos sa mga next month kasi marami tayong babayaran so yung mga sindok ko ngayon is budgeted for ano sa mga utang. Kailangan tayo magbayad sa ating mga utang para pautangin tayo ito masyado matilig dito sa mga highway kailangan natin yung estate maganda ko dito maginaw para ka talagang sa probinsya pero siguro dito hanggang pang sentro ng buhay nasa mga 7 kilometers hindi
overfit. Bigyan natin sila ng ilaw. Okay, tumakbo niyo naman tayo, no? Magmamadali. Okay, ilaw naman. Okay. So ayan, may gigipos din na ng yung sa main nila, miracle dito sa amin, Davao. Dahan lang yun eh, baka ano pa po kayo. Ayan. Hello po. Okay, so nandito na tayo sa may area ni Jerry, bahay ni Jerry. Parang boses ni Nonoy rin ah. Uy! Kuya, ako! Hi guys! Welcome to my vlog. Hi guys.